Tawag ko rin si Lampoy, oh. Oh, Poy! Ay! Hello, Mister! Oh, unsa man? Ay! Ano ka karon ay? Biyahe ko karon ay! Sakay ko jeep, Mister Ay, ay! ikaw man ka nagsaba. Stilan ngayon tawana, oh! Hindi nga. Aw! Tawag ko, Mister ba kay... Yes, magbayad na unta ko, oh, niya. Oh, Sama na akong kawabay, oy nga. Amerikano man! Isa ganito'y Saan problema English mo? pastor sa palihog kong kuan. Tunod sa akong piti ba? may Wala ko pastoran, ay Amerikano kong kuba, no? Now, mapit na ba ni mamatay o lubat na napit na matay ang cellphone. Kibala ka, pastor? Di man ko maka... Sus, ay pagdali ba kay mulapas na kuha niron? Naunsa man is pastor nga wa man anong beling. Diyan tawa na, pastor, help me! Hoy! Na, may gidangat. Hoy! Star! Di man maklaro. Hapit na ko maabot sa airport, oh! Bahala na niya, ay! Hatag lang kong plate ay! Mayday! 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 Naunsa naman ni ay!